Hello guys, kumusta? For today's video guys, magluluto tayo ng uulamin natin ngayong araw na ito. Walang iba guys, kundi ang ampalaya with egg and hotdog. Kaya samahan niyo ako guys. Mga nanay, magluluto na tayo. Please watch and learn kung paano ko lutuin ang ating ampalaya na hindi mapait at sigurado magugustuhan ng ating mga anak. Simple lang itong recipe natin guys. Kung titingnan nyo, napakasimple lang. Hindi mo kailangan gumastos ng mahal para mapagluto ang ating mga anak ng masarap na pagkain guys. Bombay. Ilunod na ito ang hotdog guys. Serve mo na. Tinggula! Tinggula! Guys. Itlog. Hindi na itlogan. Sarap. Tungo. Puro pa. Sakiban. Salt guys. Mix sa mix. Sakiban. 3 pieces egg. 3 pieces pero 4. Sorry, 4. Ayan. Sa wala. Sarap ng pagkain na ako. Duha ka buok. Si mama doon. Walang ulam si Oy. Hindi man tulungan sila eh. Marcuso. Mag-retreat doon kita. Oh. Pero ito pagpanulong. Manira kita lang. Oh, sige. Ay, ay, di ma. Di ka lang manira. Biyaan. Ha? Biyaan. Pero makaupog ka. Biyaan lang ang tindahan ni Abre. Ibili ng bayan. Oo, anong tambaan? Anestiston. Alis gusto. Pasagdalan. Pero makadto ka lang magkuha sang halin. Pasok ka rin. Luto na siya guys. Lami kaayo. Palaya with hotdog. Oh. Lahi po nga style sa recipe guys no. Lahi nga recipe. Oh. Hotdog na siya among gisakol. Instead of ginaling. That's it lang guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless everyone.